Hi, this is Attorney Larry Gadon. Kasama ko dito si Chito, no? Nakita nyo, astig. Okay, so good morning. Today is another day. We are now going to Lingayen for the first youth Pangasinan Youth Congress na mangyayari sa Lingayen. So hinihintay lang natin yung mga kasama natin. Parating na sila. Tumatawag nga pero hindi ko sinabot kasi nag-vlog kami. So tara, let's go to Lingayen. Okay, so habang hindi pa nag-uumpisa yung program, tutur muna kami dito sa loob ng Season Auditorium. Pupunta tayo sa second floor ni May. Napakagandang Season Auditorium. So ito ang kanyang view. Mas mainit. Pero di mo naman pa aircon. So, nandito kami nga sa second floor. Titignan namin kung ano ang view kapag nandito ka sa taas. Napakaganda. Aircon pa lang. Saan ka pa? Okay, so sabi nga, hindi pa nga nag-uumpisa yung program. Kaya nandito muna kami sa taas. At ang mga ibang participants ay nandoon sa baba. Kukunti pa lamang nandito sa taas. Kaya solo pa namin yung lugar na to. So time check is 8:19 ng umaga. Okay, so bababa na kami kasi mag-uumpisa na yung program. So balik na tayo sa ating inuupuan. Tara na. Tara na. Bilisan nyo Congratulate natin ang mga katabi for coming in this very, very momentous event. Right, thank you very much, man, for that very kind introduction of your lingkod ng bayan. Raise your hand. Yeah, very good. 3rd District, come on! 4th District, come on! First information mo ang Philippine Daily Inquirer, pero kung alam nyo ang website ng Inquirer, niya ay Maxine Joaquin. So, yung first name niya, Maxine. Diba? Ano yung ibig sabihin dito ay Maxine? Magpapasalamat ako sa aking kaibigan. Hi, this is Attorney Larry Gadon. Kasama ko dito si Chito, no? Nakita nyo, astig. Hindi siya bobo. Yeah! Okay, so nag-break lang muna kami doon sa Leadership Congress. Huminga muna kami ng fresh air dito sa Lingayen Golf. Historical na lugar ng Lingayen Golf.
kung saan dumaong si Magellan. Actually, napalitan na. Kanina lang. Napalitan na siya. Oh, daliwa. Daliwa lang. Daliwa na ito. Hey, oh, dapat amin na. Wala, umiyak! Umiyak ka? Ay, boy, naka-video ka. Naka-video yan. Tingnan mo sa vlog mamaya. Ang kasama namin dito ay nagtatampo. Baka pamad lang, sosorpresahin ka nun mamaya. Mamaya pinakakatok sa pintuan. Oo. Ay, pagsasawa ko, hindi ka pinakabayad ng utang. When? Sana naman pansinin mo, pabigyan ang puso. Wala nga eh, di ba? Wala, nakakainis eh. Wala. Something bad, yo, oh. Para saan yan? Siguro project nyo ano? Bao, taga saan kayo? Sa likod ng Narciso. Yan, mag-aaral ng mabuti sige. Kung dadaanin mo sa kanta, paano mo siya i-describe? Ay, ikaw talaga yung una. Baik ka. Wow! Ayun, nakapatay. Paano? Oh, di ba? Relate? Ang kanto ay awit ko sa'yo. Sana ay madama pag-ibig na alay sa'yo. Ano masasabi mo doon? Naiyak ka? Thank you. Nasabay na Ate, ingat. Video na ito, masidag ka no. Kaya post. Madam watching Mga chismoso. Pati ayos, yung dito niya ka. Saan? Okay. Yan yung babae. Kaya ganun o. Maingay kayo, baka mamaya narinig ka. Gusto nyo kayo na? Sama eh. Okay, so tapos na kami sa leadership training. Pauwi na kami. Let's go! So, nandoon sa training sina Larry Gadon, Atty. Larry Gadon, yung sikat na o yung nagpasikat ng term na bobo. Si Jiggy Manikat,